Tofu-less. See? Napakadaling gawin to. Kainin. Yan. Mayong adlaw mga kaigalaan. Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. So today's episode, ang lulutuin natin is Pakchoy at Tofu na may kasamang chili sauce. Yes, napakasarap nito mga ka-wonders. We are trying to be healthy this time and ipapakita namin sa inyo kung ano ang process nito. At ito, Ang ating mga ingredients. Meron tayong isang bulb ng onion, 4 cloves of garlic. 3 tablespoon of oyster sauce, Yes. 1 teaspoon of pepper, 1 teaspoon of salt. Meron tayong black bean chili oil, 1 teaspoon. And pwede din kayong gumamit ng regular na chili oil. So meron tayong tofu. And then, of course, pakchoy or bok choy kung ano mang tawag sa inyo. Napakasarap nito at napaka-healthy. Now, ito na yung process natin sa pagluluto. So guys, i-on lang natin yung ating kalan. Yes, meron na po itong tubig sa loob. Papakuluin lang natin. And then, So gagawin natin, papakuluin lang natin yung ating pakchoy na mga 1 minute or less than 1 minute para lang. yes. Meanwhile, maghihiwa po ako nung ating tofu. Gagawin ko lang pong cubes. Yan. Napakadali lang pala nitong process na to. For those who are health conscious, itong pwede po sa inyo ito. Yan po. So mga wonders, kumukulo na yung ating water. So ilagay na natin yung ating pakchoy. Lagay lang natin. So make sure po hugasan nyo na po ito. Pwede rin kayong gumamit ng petchay or Yes. kangkong Yes, or ano pa, yung Chinese cabbage. exactly. So lagay ko lang po lahat ito. Now, ang challenge nito mga ka-wonders is yung stock niya, medyo matigas to. Now, depende po sa klaseng pakchoy na meron kayo. Usually po, pag super fresh, napakadali lang po niyang mag-soften. So, I think this one, maybe less than a minute, okay na to. Kasi, mas maganda sa palate or sa dila or sa bibig pag kinain nyo, na nandoon pa rin yung freshness at hindi lasog yung gulay. Crunchy pa rin siya. Exactly, crunchy pa rin. Ano na to? Pwede na yan. Guys, tanggalin na natin kasi kumulo na. Yes. So, Patayin lang din natin to. Look at that. okay. Lagay lang natin siya dito. Yeah. Okay. Ito naman yan. Now, ang susunod natin na step, Chef Mark. So, the same water na pinagkuluan ng ating pakchoy, Yes. doon natin din lalagay yung ating Tofu. Now, yung tofu din natin, pakuluan din natin. So, lagay lang natin to dito. For how many minutes natin pong pakukuluan, Chef Mark? Mga 3 minutes or 2 minutes. 3 minutes or 2 minutes, okay. Para lang tumigas siyang konti. Sige. And put little salt sa water para magkalasa siyang konti. And then, ganyan lang. So, let's make sure na let's submerge yung ibang tofu natin. Yan. Then, takpan lang natin. So, we're going to wait for 3 minutes dito mga ka-wonders na pakuluan na natin yung tofu natin. Tapos, ilagyan natin ng konting asin para magkalasa siya ng konti. Now, this is my favorite. Itong chili oil na to. It's black bean chili oil. Nabili namin ito sa Chinese store. At napakasarap niya. Pwede siyang i-pair kahit anong ulam or kahit sa kanin mismo. Now, of course, pag wala naman kayo ganito, you can use a regular chili oil. Yung ginawa nyo na mismo. Yung, alam mo yung dried chili flakes na niluto nyo lang sa oil. Yan, perfect na yan. So guys, i-arrange lang natin siya ng ganyan. So later on, i-add natin yung tofu natin kasama yung ating mga ibang ingredients. Yes, all these.
napakaganda ng arrangement. Parang sa restaurant lang kumain. So mga ka-wonders, okay na yung tofu natin. Kumulo na siya after 3 minutes na pagpapakulo natin. So mga wonders, pwede rin nyo rin itong i-prito or i-fry and then i-gisa nyo rin siya. Pwede. Yes, but this time we're trying to be healthy. So ito yung pinaka-healthy na option na pinapakita namin sa inyo. Pero kung gusto nyo medyo may crunchiness sa tofu, yes, you can fry the tofu. Yan. Okay. Tignan nyo yan. Now this time, magigisa na tayo. So guys, gagamit din tayo ng oil para sa panggisa natin. A little bit of oil. Yan. So ilagay natin yung ating garlic. Now, hindi nyo totostahin yung garlic natin. We'll just have to make sure na ma-reach natin yung medyo brownish ng kulay niya before natin ilagay itong onion natin. Now, it's time na ilagay natin onion natin. Correct? Okay. Yeah. Palalabasin lang natin yung aroma ng mga spices natin, yung sa garlic natin at saka sa onion natin. Ang bango mga ka-wonders. You can do this quickly sa bahay nyo, especially kung ikaw ay nag-workout or ikaw ay nagda-diet. And napakamura lang po nitong ingredients na to. And for example, if you're thinking about the oyster sauce, I know na bibili pa kayo ng oyster sauce. I'm not so sure kung merong murang oyster sauce dyan sa Pilipinas. Or, Meron yan, yung nakapack. nakapack, meron naman pala. But otherwise, kung ayaw nyo ng oyster sauce, you can make use of the basic ingredients like pepper at saka etong salt. Perfect na yan. And then, etong chili oil, guys, napakadali lang nitong gawin. So you can do this at home. And ito yung magbibigay ng tangy taste at saka spice. Medyo anghang ng konti doon sa recipe natin ito. So medyo nag-translucent na yung ating onion. Onion, yes. So pwede na natin ilagay yung ating oyster sauce. Alright. Okay. Ito, chili, black bean chili oil. Yan. Ang bango. Super. Super bango. Now, timplahan lang natin siya ng pepper and salt. Okay, Pepper muna. pepper. Mas masarap maraming pepper. Yes. Papadagdag din ito ng anghang. Ayan. And then, Then, little bit of a little salt. bit of salt muna. Yeah. Then, ilagay na natin yung ating tofu. Tofu next. Tofu nest. See? Napakadaling gawin to. So there you have it mga ka-wonders. Tapos na tayong mag-isa dito sa ating tofu mga ka-wonders. And right now, ilalagay natin dito sa ating pakchoy. And then, So mga wonders, ganito lang. Ilalagay lang natin siya on top of our pakchoy. yes. Then, ready na to kainin. Yan. So ito yung ating pakchoy with tofu and chili oil. So guys, ito na yung ating menu for today. Yes, recipe natin today which is pakchoy with tofu and chili garlic sauce. And guys, as we mentioned earlier, napaka-healthy po nito. And then, it's summer and perfect po ito for those who want to have that beautiful body na ready mag-beach. Right now, it's still March and you still have a few more weeks para mag-lose ng weight. And definitely perfect na para sa inyo. Yes, so tikman na natin. Tikman na natin kung gaano kasarap ito. At napakadali nito by the way at mura pa. Natakam ako sa tofu.
Refreshing yung lasa. So ito yung, tikman natin yung pakchoy. Pakchoy, tama-tama lang yung ano niya. Yung pagka... So that was less than siguro mga less than 1 minute Less natin than nga 1 minute. pinakuloon, no? Alam niyo yung mga sinuserve sa Chinese restaurant? Ito na yan. Crunchy pa rin yung pakchoy natin. Yung pakchoy. Hindi siya na-overcook. And one more thing, if you're vegan, yung hindi kumakain ng karne, this is your best alternative, yung tofu. Yung lasa ng ingredients natin is just perfect. And sa sinabi ni Chef Mark earlier, now you can always use, kung wala kayong pakchoy, pwede pechay, pwede kangkong, pwede alugbati if you like, right? Alugbati and Talbos ng kamote. talbos ng kamote, yun. Pwede yun, guys. And yung chili oil, ang sinabi namin is black bean chili oil. Not necessarily, ito yung available lang kasi namin ngayon, but you can always do your own chili oil. Napakadali lang yan. No, super sarap. Daghang salamat mga ka-wonders for joining us today sa ating bagong recipe. Yes. And if you're new to the channel, Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Wandering Kusina. yes, And we have also Instagram, Twitter, and Facebook. yes, subscribe and then follow nyo na rin kami doon sa mga social media accounts namin. And don't forget to click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And sa lahat ng mga suporta ng Wandering Kusina, daghang salamat. Maraming salamat po. And for those who have been commenting, yes, we are going to reply to it. Kung hindi man, pinupusuan po namin, which means gustong-gusto natin yung comments nila. Yes, thank you. And daghang very much. salamat, yes, for those who enjoyed it so much. So, I think that's it mga ka-wonders. Thank you very much for watching. Ako si Chokoy. And ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Good. Grabe. Grabe.